Hi guys! So yes, I'm back. And ngayon, yun, nag-buy kasi ako ng mga fake nails. First time kong gagamit ng fake nails. As in, never in my life akong gumamit ng fake nails. Tapos, ito, bumili rin ako nito yung fancy na fake nails. Pero hindi ko pa sure kung kailan ko siya gagamitin. So, ayun, yung kamay ko kasi is maliit. So, yung nails ko is maliit din. And, hindi ako sanay na magkaroon ng mga long nails. But, yun, wala lang. Again, gusto kong mag-try ng kung ano-ano eh. Sobrang mura niya. And, i-flash ko sa screen na lang kung magkano siya. So, yes, each nito, meron siyang free na glue. So, I have 4 glues. Tapos, meron siyang free na nito, yung pang ganon sa kuko. And then, nagbuy ako ng extra na glue. Ito. So, I bought extra glue. Ayan. Kasi, tinan nyo, hindi na siya kasya dito. Ayan, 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 ayan. Dito na siya. Mga ito. Ito medyo malaki pa nga eh. So, maybe this one. Ayan. Gusto ko ng light eh. Like, ito. Ito na lang, no? Sige, ito na lang. Sinagot ko din yung tanong ko. So, practice na tayo. Gagamit ako nito para medyo okay naman tinan yung ditong part para makita nyo rin kung paano ko ikakabit yung fake nails ko. So, let's go! Let's do it. So, I have this again. That's all I know. Dodge the difficulties and take life slow. And if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same on me, even if I blow up. Love is what I do it for. Love is why I'm rapping. Love is the main reason for how all this happened. Love for all my fans, love for all the shows. Got love for all my memories, no matter where I go. Like, well, there you go. Ooh, yeah, yeah, yeah. So, yes, tapos ko na siyang kudkudin. So, ngayon, ilalagay ko na siya sa aking cute na nails, which is si Jaja Sanchez, yung super close kong friend. Magkakaroon daw ng fake nails yung kikiam ko. So, yeah. Let's do it. Let's put these fake nails. I'll be here for several nights, cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing that helps. Hindi ko alam kung matatanggal siya agad, but yeah, kakaiba yung feeling. So, yun. Like, totoo nga, mukhang arte din yung kuko ko. Hindi lang ako mismo, pati yung kuko ko. You know I always show up. It's still the same on me, even if I blow up. Love is what I do it for. Love is what I'm. Yeah. One down. Pusa. Grabe, nakakailang. Hindi lang ako. Parang feeling matatanggal yung kuko ko any moment. Ito mo nga, nakaganito. Hirap uy. Ayan. So, ayan guys, so it's my first fake nails. Natanggal yung scotch tape. So ayan, it's my first fake nails and hindi ko alam if paano magsusurvive. Like, nakakangali siya. Ayun, nagaganyan yung kamay ko. And actually, maganda siya. Kita naman ata sa cam. Maganda siya. And yay! I have my first fake nails. So, like, ayan o. Feeling ko pag naligo ako bukas, ganyan. Ginaganon ko lang. Ganyan. Hindi ko alam. So, aray. Ang sakit. So, hindi ko alam. Oh my God, galak sa akin bukas. So, isasend ko na siya kay Kaylay. Papakita ko sa kanya na
Meron akong fake nails. Like, ang hirap pag-type. Wait lang ah. Of course. Like, ano tayo? Ooh, ang ganda ng filter. Ang lakas maka-perfect ng filter ah. Grabe itong filter na to, ang OA. Tingnan nyo! Kita ba? Grabe! Like yung flowers, tapos yung blush. Ang OA! Oh my God. Kila! Haha! Nakakailang. But, be proud of me. Ang hirap mag-type. Feeling ko matatanggal agad siya. Ayan o. Grabe yung filter yan, lala. Nakakailang. But, be proud of me. Isa pa. Tignan niya. Ang hirap mag-type. Feeling ko matatanggal agad siya. Ayan o. Isa pa. Kila. Grabe yung filter. Be proud of me. Ang hirap mag-type. Feeling ko matatanggal agad siya. Ayan o. Kila. Nakakailang. Be proud of me. Grabe yung filter. Lala. All the demons have your eyes. Up ng may fake nails. Ang hirap ng may fake nails. Pero ang ganda niya. Lakas niya makaganda. So, laban girl, laban.